And we're back for a new video. I'm still with Sherwin. Gusto ko sana siyang introduce sa isa pang product na ginagamit ko. I know I might sound very vain, pero mga lalaki ngayon syempre hindi lang mga babae yung gusto na they look good when they go out. Pero yung lalaki syempre, mga lalaki dapat hindi masyadong obvious na masyadong nagpapagwapo. And I have the right product for that. This one is actually a moisturizer. But at the same time, tinted siya. So para kang alam mo yung mga Korean guys, K-pop stars na they look very napakakinis. Makinis. Pero natural. No? Natural. Ito yung product na masasabi kong very close to that, and at the same time you look healthy. Tsaka hindi masyado itong makapal kasi nga ito ay isang moisturizer. Tsaka kung mag-apply ka not halata na merong may naglagay na. Ako nga rin maglalagay. Konti lang and kalat before you spread it. Ito yung right. Ito yung lordy mo. So yan ang proper na pag-apply ng moisturizer. Yup. Okay, Korean looking guy. Yan na. Opa. Try mo bro. Buksan mo yan, tapos pag binuksan mo, lalabas. Pindot mo. Okay. So, hindi ko alam kung tama to. Lagyan natin dito sa... Wala pa eh. Diretso ba? Dagdagan. Ay, lagyan mo na. Ayun, lalabas na kaya yan. pala. Yaw. So, ayan o. Kahit konti lang bro. Ganun Konti lang. Ayan, ito. Tapos, saka mo evenly bro Labas. Yan. Ito, sabi nila, nung mentor ko, ito daw yung weakest fingers. So ito yung gagamitin natin. Parang ganito. Ito pa bro. Ayan, lagyan mo natin. Tama. Ano? Wag na. Kalat mo lang. Makapal lang kasi yan eh. Ano kasi siya eh, moisturizer talaga siya. Actually, meron siyang SPF 50. So, pag malabas ka, pwede siya under the sun. Dito wala. Ay, medyo May edges. Gwapo. Para kailangan kasi spread out eh. Otherwise mahalatang meron kang nilagay. Ayan, pantay na. Yan. Yes. Pasayin kita. Right side ng face niya may mga hindi na spread na maayos. Ay, ito. Yes, that. Tsaka to. Yes. Ayun, happy? Yes, happy for the result. And See you the for our difference. next makeup tutorial. Just kidding. See you guys. Maraming salamat.